Sa ating good news naman po, Kalasyaw Chamber Chorus nagwagi po sa Serenata sa Coronada sa Manawag. Para sa detalye ng good news na kwento mo, Idol Tita Ronnie. Once again, congratulations to our grand champion, Kalasyaw Chamber Chorus. Tampok ang mga makabagbag damdaming piyesa na sumasalamin sa pananampalataya at kulturang Pilipino sa Serenata sa Coronada Choral Competition sa loob ng Minor Basilica of Our Lady of Rosary of Manawag noong April 11, 2026. Hindi pinalagpas ng maraming deboto at manonood ang pagtatanghal ng iba't ibang choral groups mula sa lalawigan na nagbigay pugay sa Berheng Maria sa pamagitan ng pag-awit. Tinanghal na kampyon ang Kalasyaw Chamber Chorus na nagwagi rin ng mga espesyal na parangal tulad ng Best in Opening Performance, habang kinilala naman si Christopher J. Maniquez bilang Best Conductor. Nag-uwi ang mga nagwagi ng gantimpalang 100,000 para sa kampyon, 75,000 para sa first runner-up, 50,000 para sa second runner-up, kalakip ang kanilang Diploma of Excellence bilang pagkilala sa kanilang natatanging husay sa larangan ng choral music. Ang naturang kaganapan ay bahagi ng pagdiriwang ng ika-100 taon ng koronasyon ng Our Lady of the Rosary of Manawag na naglalayong ipakita ang galing ng mga Pilipino sa musika habang pinapalalim ang debosyon ng mga mananampalataya. Iyan ang ating good news. Ako si Idol Tita Ronnie, tatak ka IFM. IFM News. IFM News. IFM News.